what's up mga tol? Pinapansin nyo ngayon si Sonic napakatahimik, diba? Naka-silencer kasi siya ngayon. At tayo ngayon ay pumunta kay Eddie Muffler Shop para magpagawa ng Big Elbow. Kasi bumili tayo ng SC Project from Shopee. Alright. Ito papasyok sa screen yung SC Project natin na nabili. Yun o. Yan. At ipapagawa tayo ng Big Elbow na 51mm ang sukat kay Eddie's Muffler Shop. Let's go! Boom. This is Sparta! Nandito na tayo. Walang tao. Putik. Papagawa na elbow. Ayan. Ngayon. Ang canister ba? Araw na sa likod. SC Project? Di na. Ito yung... Ha? Sa atin lang ako. Pilit pang ano. Yun. Batang pasaway. Dito nga pala mga tol, matatagpo ng mga iba't ibang uri ng tambutso. Pwede magpagawa dito ng tambutso. Yan, ang dami.
Siya, hindi pala naka-video. Ulit. Ayos na. Grabe! Parang ninja ang dala ko ah. Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the